nagpapag-isubisi po. Guys. Guys, nagsasayang na din po kami. Guys, si Papa po kumukuha po ng saging. Ito down po ng saging. Guys, yan maghihimay tayo nitong pako guys. What's up mga kabihog, ayan maglilinis tayo guys ng huli. So ito yung huli guys. Ito guys yung huli natin kanina. Ayan, so lutuin natin yan. So yan guys, maglilinis muna tayo ng isda. Ayan, banak ko. What's up mga kabihog, ayan guys, nagluto tayong ulam. Kailangan natin ng kalamansi. So guys, dito may kalamansi dito. Ayan o. Saan? Ayun. Doon yung nahuli sa ano? Doon din. Doon yung naglabasan. And guys, may isang hito at mayroong ito, 4, 6, 6 na palos guys. Ayos! So kain na tayo. Ilan mo yan dyan? Maubos kaya natin ito. Liwanag. Ay tayo mga kabihog. Ito guys, gulpe oh. Takpo. Maubos kaya natin ito.
Intak. Intak dito. Harap. Hindi nakain yata ng paru. Hindi ba gusto pa ng tiyangko? Gusto pa ng buwanga? Kaya pa eh. Talagang di na kaya. Ano? Tatay na. Tulong! Multi pa ito. Kaya ubusin niyo yan. Ayan, nagkarayawan na. Matira matibay, yung tatlo. Na! Ayaw na yung tatay mi. Okay, dalawa na natira. Tagaan pa na to. Ayan guys, ay, sayang. May Hati aso. tayo. Ito sa akin. Ayan si Kambal. Yan ayaw si Kambal. So ayan guys, dalawa na lang sila. Si JC at si Bitoy. Tingnan natin kung talagang kayang ubusin. Ayan guys, so sumiulang pa naman yung isa guys na Kambal. Ang ginawa, binalitan lang o kinain lang yung balat. Tinira yung mga laman. So, talo na po ako. Ano po ang nagwagi. O paano ubusin mo yan ha? Uy, ano pa, sayang yan. So, what's up mga kabihog? Ayan guys, so umayaw na rin. Actually siya yung nanalong natira-tira yan. Oh. So ang dami pang naiwan na kanin. So wala tayong aso. Pero guys yan, ilalagay natin ito sa kaldero para mamaya guys, malamang may magugutom. So pwede yan dukutin. Ayan guys, dahil nakakain na tayo. So ayan guys, mamubanga nga tayo. Bisyo na to! Ayan guys, so siyempre, sarap din. Kabaltang mo So, okay na to. So guys, yan. Tapos guys, hindi kompleto guys kung wala ang bunga. So, ayan. What's up mga kabihog? So guys, natapos na tayong kumain, nakapagpahinga na tayo. So guys, siyempre, hindi tayo muna uuwi. Bago tayo umuwi guys, maglalakaya pa uli tayo dahil nakasalang pa doon yung ating lambat, saka nandun pa yung ating electric fishing. So, pababa na tayo doon guys. Dala natin lahat ng dala-dalahan, doon na tayo dadaan. So yun guys. So, bago yan guys, don't forget to click subscribe and bell button for more videos update. So guys, sarap nung ating mukbang kanina. Guys, ron na magmama daw guys, yung ngipin dumidilaw. So, natakot akong dumilaw yung ngipin ko. Ayoko masira yung ngipin ko. Pambihira lang naman yun guys. So, ayan, medyo nasasarap para tayo dun sa nganga. So, pero hindi naman natin gagawin bisyo yan. Ayan ayan guys, huli ng karpaw. Meron? So ayan guys, patuloy ang ating paghahanting ng fish. Diba? Hello. Ang ginagawa niyo? Tumbol. Ang ginagawa niyo? Makakadali ka na malit-lit tilapia.
Ayun guys, nakahuli si Jorly ng tilapia. Maliit-liit. Ano? Lahat patulan na. Tilapia. Nalapat guys ang tilapia dito. Pinatulan eh. So yun guys. Dahil may dala tayong bag, so hindi tayo makalidip ngayon guys. Ang dalawang lumilidip po. So guys. Ayan sila. Wala naman. Ngayon. Halo palo. Huli kang palos ka. Bebe, enjoy ba kayo, bebe? Saya? Saya ba dito? Saan nyo gusto? Sa Maynila o sa Bicol? Dito sa probinsya? Bicol po. O dito? Doon, wala tayong ganito doon sa Maynila, no? Diba? So, mas masaya dito. Guys, ayan na. Dito tayo dumaan. Kanina doon tayo sa tubig kasi malalim na. So, lampos na tayo doon. So, dito pa rin tayo sa dati. Guys, silang tatlo po guys ang nasisid po. Mag ano po ng lambat. Ayan po sila guys. Guys, baka mayroon pong huli. Yung po si Kuya Bitoy. Ayan guys. Ayan po sila guys. Palos o huli. Yung pal. Bebe! Close up! Close up! Close up! Close up! Close up! Close up, bebe! Close up, bebe! Close up! Lusap na ba ako? Uy! Laki. Bebe! Oh my God! Bebe! Laki, bilis! Ang lalim! Lakay! Ang lakay! Ay! Padahin mo na sa ulo! Oh my God! Yun! Huli na naman po. Ay. Yan po gusto, may huli na naman po. Yung parang catfish po. Yun guys. Huli po. Yan sila guys. Oh. Sila Kuya Bitoy po. Mayroon po sila Kuya Bitoy huli. Yun guys. Dito po. Yun guys. Laki po. Ayan, so napandaw na natin yung so pauwi na tayo guys, pero sumisisid pa si Bitoy. Yan pa guys si Bitoy, oh, ang dalawa ni Jorly mag-utol. Kaya lang kayo nak? Kaya lang kayo bebe? Ah. So ayan guys, may shop shell tayong nahuli. Tingnan natin ang soft shell. Ano pa ako niya? Tuhod. Tuhod tayo. Paan natin tuhod. Ha, Jorly? Soft shell, oh. Ayun, oh. Wow. Oh. Para soft shell. Soft shell. Try na. Ayan guys, soft shell. Oh, laki! So nakahuli tayo ng soft shell. Kaya lang guys, hindi tayo kumakain nun dahil medyo
Basta di ko lang type yung lasa. Actually nakatikim na ako kaya lang kahit adobo sa gata siya. Kaya lang medyo di kaya ng ano. Di kaya ng tiyan. Yan ang sikmura. So guys yan na ano yun. Kumbaga yan ay parang pagong siya na malambot. Pati yung shell niyan kinakain kasi malambot siya. So ang tawag guys dyan ay soft shell. Ayan sa based sa aking pagre-research sa YouTube. Galing ha? Soft shell po yung tawag doon. So guys, ayan dahil hapon na, tayo'y aahon na. So guys, ayan dito po nagtatapos ang ating laaya. So ito yung ating huli. So sa susunod naman. So tara. Uwi na. Guys, ayun po yung sumsum dalaga po guys. So, yung pong bundok na po yan. Ayun po yung sumsum dalaga po. So, ayun guys, naglalakad po sa tabing ilog na po kami guys. So guys, ayan tatawid siyempre tayo ulit ng ilog. Kambal, maligo muna kayo dyan. Yan guys, habang naliligo yung ating kambal. So siyempre, bisyo! Ang bisyo ilabas. Pas muna ako dyan at baka dumilaw na yung ngipin ko. Ay, mas maganda nga naglalakad eh. Tira ulit ako ng maliit guys. So pangatlong try ko to nung mama. So nasasanay-sanay na tayo guys. Pero di natin gagawin bisyo yan dahil pangit sa ngipin. Mga guys. Ngangamang kayo hap. So, what's up mga kabihog? Malapit na tayo sa sentro ng Baay. Ay, Baay, Manlabak. Baay na nga pala ito. Ayan si Tataangi sa likod natin na yan. Hi kay Tataangi. Isang kaway naman yung Tataangi. Ayan. So, ginabi na po tayo. Hi! Ano yan? Pinya. May aso guys. Binti lang ang kagat ha. Meron. Tangga. Tangga. Ano dyan? Ayan si Aljon liit. Hello, Kellen. Kumusta ang napakasipag na babaeng ito? Ito ang pinaka... Yan nga pala si Kilin. Ang magandang dilag. Kunti lang. Ito ang huli, nasa kariton. Ayan. Hello doon. Bigay nga po kay Kuya dito yung kasama si guys. Mabigay kay Kuya dito. Galit ka ba? Tawad. Sabay-sabay tayo.